Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako po si JM De Jesus at oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon ngayong Miyerkules, August 6. San Simon Mayor June Punsalan, arestado sa entrapment operation ng NBI. Pangakong flood-free community ng isang subdivision sa Apalit, Pampanga, tila napako ayon sa mga residente. Mga paaralan sa Masantol at Macabebe, lubog pa rin sa baha. Relief operations at konsultasyon ikinasa ng DepEd. 27 Chinese nationals na aresto ng mga otoridad sa tinaguriang crypto scam sa Clark. Youth involvement sa paggawa ng giant lanterns isinusulong ng GLF 2025 chairperson. Nahuli sa entrapment operation ng NBI si Mayor June Punsalan ng San Simon, Pampanga, makaraang tumanggap umano ng milyong-milyong suhol. Para sa karagdagang detalye, narito pong report. Dinakip sa entrapment operation ng mga alagad ng National Bureau of Investigation and Intelligence Service o NBI-IS si San Simon, Pampanga Mayor Abundio J.P. Punsalan Jr. sa isang restaurant dito sa Clark Freeport nitong Martes, August 5. Batay sa initial post-operation report, isinagawa ang operasyon bandang alas 6:15 ng gabi na pinamumunuan naman ni NBI Assistant Director Noel Bocaling. Katuwang ang mga unit ng Technical Intelligence Division, Counter-Terrorism Division, Criminal Intelligence Division, Counter-Intelligence Division, Intelligence Research and Analysis Division at Pampanga District Office. Naaresto ang alkalde kasama si Dr. Ed Ryan Dimla alias Doc Yang sa aktong pagtanggap ng umano'y suhol kapalit ng resolusyon mula sa lokal na pamahalaan na pabor sa kumpanyang Real Steel Corporation. Sa reklamong inihahin ng Real Steel Corporation, humingi umano si Mayor Punsalan ng 80 milyong piso, kung saan 30 milyong piso ang paunang bayad at ibibigay ng hulugan ang nalalabing 50 million pesos. Nahaharap si Mayor Punsalan at si Dimla sa kasong paglabag sa Republic Act 3019 o ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act at iba pang kaugnay na batas. Hawak din ng otoridad ang mga security personnel ng alkalde matapos mahulihan naman ng mga baril at bala na isinasa ilalim sa verification. Umaga ngayong Miyerkules, August 6, nang humarap na sa inquest proceeding ang mga akusado. Paolo G. Santos, CLTV News. Tila nilubog ng umano sa nalulumot na tubig ang pangako ng isang subdivision na flood-free community sa kanilang mga residente. Taong 2023 nang una kasi itong bahain at ito lamang nakadaang habagat, nagmistulang Water World muli ang kanilang komunidad. May exclusive report si Ashley Punsalan. Ilang linggo matapos ang pananalasa ng habagat na pinalakas pang lalo ng mga nagdaang bagyo, bakas pa rin sa mga kabahayan sa isang subdivision sa Apalit, Pampanga ang iniwang pinsala ng baha. Kwento ng mga residente, minarket sa kanila bilang isang premium subdivision ang Camellia Fiorenza na may pangakong safe and secured at flood-free neighborhood. Pero noong 2023, una itong binaha dahil sa bagyong Egay na sinabayan din ng habagat. Matapos ang 2 taon, hindi umano inaasahan ng mga residente ng Camellia Fiorenza na muli silang bibisitahin ng mapaminsalang baha. Ayon sa mga opisyal ng Homeowners Association ng naturang subdivision, ipinangako na umano ng developer na gagawan ng solusyon ang pagbaha noong 2023. Nagbigay pa umano ng mungkahing solusyon ng isa sa mga residente na si Engineer Joseph Malyari. And I have made a proposal to them
that the best thing that we can do here is to prevent the water intrusion from the outside world. Two solutions, I told them. One is diking system, and the other one is diaphragm wall or ring wall. Sinang-ayunan umano ng developer ang pagpapatayo ng isang solid diaphragm wall o ring wall, lalo na't may plano na rin umano silang itayo ang perimeter wall ng subdivision. Pero hanggang ngayon ay wala pa rin daw aksyon na nangyari. Kabilang ang bahay ni Engineer Malyari sa mga apektado ng pagbaha. Kwento niya, dati umano silang naninirahan sa Macabebe, Pampanga, kung saan mas madalas ang pagbaha sa kanilang lugar. Nang makapag-ipon, pinilit umano niyang maipundar ang kanilang bahay at lupa sa Camellia Fiorenza para sa isang mas komportable at flood-free na buhay. Kaya naman lubos na lamang ang panlulumo ni Malyari nang makita ang aftermath ng baha sa kanilang bahay. Puro putik ang sahig, sira ang ilang mga kagamitan at amoy pa rin ang baha sa buong property. Actually, nung una, yung tubig sa loob ng bahay ko is only about less than a foot. Now, it's more than 2 feet. Maraming nasira sa loob ng bahay. Praying to God na sana marinig nila. Sana buksan nila ang puso nila. Sana nakita nila yung nangyari, kung paano naging kawawa. Hindi po lahat ng tao dito is mayaman. They had tried to make their own year to save themselves dun sa baha from their towns before. Tapos ngayon, eto na naman. Isa rin si Filipinas Pangilinan, Vice President ng Homeowners Association sa naturang subdivision sa mga binaha. 2014 pa nang manirahan si Pangilinan sa Camellia. Isa umanong kriteria ang flood-free community sa kanyang mga tinitingnan sa pagbili ng isang property. Lalo na't pinaghihirapan umano niya ang perang ginugugol para dito. Kaya nang bahain sila noong 2023, tiniis lang muna umano nila sa pag-asang agad naman masosolusyonan at hindi na ito mauulit. Lalo na't hindi naman lahat ng residente dito ay mayaman at may kayang humanap ng iba pang matitirhan. Karamihan sa mga nakatira po dito, galing sa Masantol, Macabebe na binabaha po. So inisip po nila na kaya po sila pumayag na makabuild dito, makatira dito is flood-free nga po. No? Kaya nakakalungkot man po, wala na po kaming magawa. No? Nandito na po kami. And we hope and pray na sana po this time, they will make actions na po, hindi lang po basta plano. Sa kasagsagan ng kalamidad, nagtulong-tulong na lang umano ang mga residente upang makaraos sa kanilang sitwasyon. Kasama ni Pangilinan, ang presidente ng association na si Emily Su, sa mga rumesponde noong kasagsagan ng baha sa kanilang lugar. Ayon kay Su, bukod sa pagtulong sa kapwa nilang homeowners na nanghihingi ng rescue, 24 hours rin umano silang nagbantay sa level ng tubig upang masiguro ang seguridad ng iba pang residente. Bagamat may naibigay naman umanong tauhan ang Camellia upang tulungan sila sa paghahakot ng gamit, pag-aabot ng pagkain sa mga residente at sa pag-operate ng mga bangka na kanilang ginamit noong kasagsagan ng baha. Ang kailangan umano ng lahat ng residente ay isang mabilis, pangmatagalan at permanenteng solusyon. Sa ganitong situation, medyo mabilis yung action nila. Pero dapat sila yung nasa posisyon. Dapat nandito sila sa amin. I-provide nila yung kailangan kasi yung safety namin yung flood-free, yung mga ganon, yun ang naipangako Hindi kasama sa binili namin yung baha. Kasi, di ba, di naman biro yung price. Tapos ganun-ganun lang lulusawin. Ang hinihiling lang namin sana, magkaroon ng solusyon. Hindi temporary, kundi permanent solution. If they need, they can hire an expert sa flood control. Nanindigan si Su na responsibilidad umano ng developer ng Camellia ang nangyari sa kanilang lugar. Bukod kasi anya sa walang maayos na perimeter fence ang subdivision, hindi rin umano sapat ang drainage system. Yung baha po, dahil sa liliit ng drainage, barado. Tapos walang tapunan ng tubig, napabayaan yung retention canal namin.
Ibig sabihin, hindi lang natin masisisi ito sa natural na pangyayari. Panawagan niya, ilagay sana umano ng developer ang kanilang puso sa sitwasyong nararanasan nila upang makita at marinig ang kanilang mga hiling. Huwag na sana umanong hintayin pang may masaktan sa sitwasyon bago ito gawan ng aksyon. Pasalamat na lang po tayo, walang naaksidente, walang nasaktan. Paano po sa susunod pa? Yung responsibilidad po ng nag-build nitong subdivision po ang hinihingi namin. Sana po mabigyan nyo ng aksyon talaga. Dagdag ni Sue, makakaasa ang kanyang mga kapwa-residente na hindi umano niya titigilan ang pakikipag-ugnayan sa developer ng subdivision hanggat hindi nila nakukuha ang solusyon na matagal na nilang hinihingi. Samantala, batay sa official statement na ipinadala ng pamunuan ng Camellia Fiorenza sa CLTV 36 News, kasalukuyan na umano silang nagsasagawa ng investigasyon upang mas maunawaan ang kabuang sitwasyon sa subdivision at makapagbigay ng karagdagang tulong sa komunidad at residente nito. Aktibo rin umano ang kanilang kampo sa pakikipag-ugnayan sa mga epektadong partido upang maresolba ang issue ng mas maayos at naayon sa kabutihan ng lahat. Prioridad din umano nila ang pagkakaroon ng isang ligtas, payapa at maunlad na kapaligiran para sa lahat ng kanilang residential developments. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Samantala, umarangkada na ang sabayang pagkilos ng North Luzon Expressway o NLEX Corporation at ilang ahensya ng gobyerno para tugunan ang matagal ng suliranin ng pagbaha sa bahagi ng expressway sa Valenzuela. Matapos ang interagency meeting kasama ang Valenzuela at Meycauayan Bulacan LGU na pagkasunduan ang paglilinis sa mga baradong daluyan at ang pagpapalakas ng flood control systems ng NLEX. Target ng habang na ito ang pagmatagalang solusyon para maiwasan ang pagkaantala sa biyahe at mapanatili ang kaligtasan ng mga motorista sa panahon ng tag-ulan. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Nalambat ng mga otoridad ang 27 Chinese national sa sangkot sa iba't ibang scam sa Clark Freeport. Nadiskubreng may kasamang ulong Pilipino mga ito sa nasabing illegal na operasyon. Narito pong report. Nilansag ng kapulisan ng di-umano'y large-scale crypto scam operation at illegal Pogo Hub sa Clark Freeport Zone nitong Martes, August 5. Unang sinalakay ng pinagsamang operatiba ng Regional Intelligence Division, Regional Special Operations Group 3, Fugitive Search Unit ng Bureau of Immigration at ng Intelligence Service ng the Armed Forces of the Philippines ang Asian Greenville Resort sa Jose Abad Santos Avenue sa loob ng Clark. Nasa kote rito ang 24 Chinese nationals na naaktuhang nagpapalakad ng cryptocurrency investment scam hub. 8 Pilipina rin ang nadiskubre na nasa lugar. Sinundan ito ng follow-up operations sa Unit 31 Clark Hills Village D sa Cobia Street na nagresulta sa pagkakahuli ng 3 pang Chinese nationals na sangkot sa phishing at iba pang scam. Nasamsam din ng computer workstations at iba pang electronic devices na dadaan sa forensic examination. Ang operasyon ay batay sa Mission Order No. 2025-195 na may petsang July 25, 2025 at Mission Order No. 2025-219 na inilabas noong August 4, 2025 ng Fugitive Search Unit ng Bureau of Immigration. Ayon kay Police Regional Office 3 o PRO3 Director, Police Brigadier General Ponce Rogelio Peñones Jr., patunay ang operasyon sa pinalakas na kampanya laban sa transnational cybercrimes at illegal Pogo activities. Nanindigan ng opisyal na hindi lugar ang Central Zone para sa scammers at mga manloloko. Kasama si Jody Dizon Mercado, Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Binigyang pugay ng Department of Health ng mga top blood donors sa Central Luzon sa isinagawang Regional Sanduguan Awarding Ceremony. Alamin ang detalye ng balitang yan sa report ni Lizen Morten. Binigyang pagkilala ng Department of Health Central Luzon Center for Health Development o DOH-CLCHD ang mga top blood donors sa rehiyon sa ginanap na Regional Sanduguan Awarding Ceremony nitong Martes, August 5 sa Angeles City, Pampanga. Layunin ng seremonya na bigyang pugay ang mga natatanging individual at institusyon na nagbigay ng dugo upang makapagligtas ng buhay. Kabilang sa mga naparangalan ng ilang miyembro ng akademya, partikular ang Philippine Society of Medical Technology Students o PhysMets. Ayon kay Danica de la Cruz, ang advisor ng PhysMets sa Holy Angel University, malaking bahagi ng kanilang tagumpay ang pakikipagtulungan ng kanilang institusyon sa pagpapalawak ng kamalayan tungkol sa blood donation. Holding a voluntary blood donation, it is our own way and pledge of saving lives. Voluntary, not paid but voluntary. Medyo may hirap tayong nakakahikayat ng donors. Kaya malaking bagay siya na, you know what, encouraging just one person to donate blood, it actually could save a life. Ikinatuwa naman ng DOH na makita ang magandang turnout ng blood units sa Central Luzon nitong 2024 kung saan higit sa 27,000 blood units ang nalikom. Ayon kay Regional Director Corazon Flores, nahigitan nito ang target nilang 1% ng kabuuang populasyon ng Gitnang Luzon na tinatayang may 2.7 million na residente. We're so happy and ecstatic to the point na this is the first time that I have seen so many awardees. Meaning, if we have so many awardees, we have so many blood champions. Meaning, so many people are committed in ensuring that we have safe, adequate blood supply in the region. Kaya naman isang mahalagang hakbang aniya ang Regional Sanduguan Awarding Ceremony upang maipakita ang pasasalamat sa mga individual at institusyong tumulong sa blood donation program sa rehiyon. Hangad din nilang mahikayat pa ang publiko na makibahagi at tularan ang naturang pagkakawanggawa. We encourage our first-time blood donors. Napaka-safe po ang pagdodonate ng dugo, and we encourage our partners. Kumbaga, kinakailangan dito kasi hindi kaya ng gampanan lang to ng ating mga Department of Health, local health workers. We need voluntary blood donors. We need the partnership of the Red Cross. We need the partnership of both the government and NGOs. Ang mga lokal na pamahalaan at provincial government sa rehiyon na nagpadala ng kanilang mga kinatawan ay kabilang sa mga pinarangalan sa awarding ceremony.
Kabilang dito si Tarlac Governor Christian Yap na nagpapasalamat sa mga Tarlakenyo sa patuloy na pagtulong at suporta sa blood donation efforts ng lalawigan. Yes, especially nga ngayon ay panahon ng dengue. Ang dami pong nakakasakit at napupunong hospitals at ang malaking pangangailangan para ma-address at mapagaling natin mga kababayan natin yung availability ng dugo. So kami ay nagpapasalamat sa DOH na may inisyatibo na, di ba, itaas pa natin sa 1% ang ating blood collection efficiency rate at 1% of population. Present din sa awarding si Olongapo City Mayor Roland Paulino Jr. na ibinida ang kawang gawa na kaakibat ng blood donation campaign sa kanilang lungsod. Sa mga health workers po natin, sa mga doctors po natin, for everyone from the City Health Office, pati po sa hospital natin, of course sa mga member ng Olongapo na talaga pong tumutulong po sila, nagdo-donate po ng dugo. Alam niyo po kasi nakakatuwa lang pag nagdo-donate ka ng dugo. Alam mong hindi naman sa'yo mapapunta to para sa susunod na tao. So masaya po kami na nare-recognize po mga taga-Olongapo po na tumutulong po sa kapwa. Samantala, muling ipinaalala ng DOH na ligtas at makabubuti sa kalusugan ang regular na pagdodonate ng dugo. Mismong si Regional Director Flores ang nagpaliwanag na hindi lamang ang mga tumatanggap ng dugo ang nakikinabang dahil napananatili rin ang kalusugan ng mga donor. Napaka-magandang epekto pagka ikaw nag-donate ng blood, nagkakaroon ng chance na mag-regenerate. Wala mong dugo, mapapalitan yan, magre-regenerate. So napapalitan ng bagong dugo. Parang masasabi nga nila is meron ka ng libreng testing. Bukod sa positibong epekto nito sa sariling kalusugan, isa rin itong hakbang na nakatutulong sa pagpapaigting ng kamalayan at pagtutulungan sa komunidad. Lizan Morten, CLTV 36 News. Kapag usapang classic style at Italian flair sa dalawang gulong, isang pangalan lang ang hindi nawawala sa eksena, ang Vespa. Mula noon hanggang ngayon, simbolo ito ng sophistication, freedom at pagiging stylish sa kalsada. Pero sa likod ng iconic na anyo nito, ano nga ba ang hatid na performance ng isang Vespa para sa modernong rider? Let's watch this. Hi, this is Kat, Sales Executive here at Vespa Pampanga. Today, Vespa offers a range of stylish and iconic scooters with popular models Primavera and Sprint. These two has a 155cc displacement, 4-stroke, single-cylinder, and air-cooled engine with electronic fuel injection. For Primavera, we have two variants, the Primavera 150 and the Primavera S150. The difference of the two, the Primavera 150, it has a chrome trim, and then yung Primavera S150, the black trim. For Primavera, yung upgrades niya, we have the kill switch, and then nag-upgrade na din siya for halogen to LED lights. For our wheel, it has an ABS front tire and has a size of 110 by 70 and 12 inches. The difference of Sprint S to Primavera, this one has a round headlight, refers to timely classic, and this one has the hexagon, meaning the sporty look or the modern classic. Sprint S150, it has the black trim. Compared to Sprint 150, yun yung may chrome, just like this Primavera. Yun yung pagkakaiba nila. And then the aesthetics lang also. Sa mga features nila, Primavera and Sprint are the same lang. And dun sa ating ABS, same with Primavera, naka-ABS na din yung front, and the tire size is also the same with Primavera. The only difference is yung aesthetics nila. For compartment size naman, sa Primavera and Sprint, parehas lang sila, and it can fit the half-face helmet. And meron din po silang 7 liters gasoline consumption for Primavera and Sprint, also parehas lang po sila. It can consume 35 to 40 kilometers per liter. Parehas na malapad ang upuan at siguradong komportable kung sino man ang iyong isasakay.
Meron din po siyang hook dito or tinatawag nila na gulay board na pwede nyo gamitin if ever mamalengke ka, pwede mong isabit or any na gamit na pwede nyo isabit dito. Meron din po tayong charging port dito. So, to open this compartment, kailangan nyo lang pong i-press ng madiin yung susi. Then, meron po tayo ditong charging port, USB type. Pwede kayong mag-charge ng any gadgets. And meron din po tayong emergency pull dito na kapag nag-discharge yung battery, pwede nyo po siyang gamitin if ever may kukunin po kayo sa compartment. Ipupull nyo lang siya. Then, voila, bukas na po yung kanyang saddle. Para sa ating Sprint Primavera, meron po siyang manual and digital panel gauge. Meron din po siyang safety features na kapag binaba nyo yung side stand, automatic mamamatay. Para po dito sa ating Vespa Sprint S, meron po siyang presyo na 240,000 SRP. And dito naman po sa Primavera natin is 210 SRP. Meron din po tayong summer deal promo, 6,000 cash discounts, limited time offer for Primavera and Sprint also. And then, you can pay through cash or credit card installment, BPI credit up to 36 months. We have Laos Group Care's 24/7 roadside assistance inclusions and also free PMS coupon before 24 months. For more details and inquiries, you can call us at 0919-089-4509 or like our page Vespa Pampanga, or you may visit us here at Vespa Pampanga, located at Laos Group Complex, Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Manatili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Bagamat sumikat na ang haring araw, nakalubog pa rin sa bahang maraming paaralan sa coastal towns ng Macabebe at Masantol, Pampanga. Personal na bumisita sa mga nasabing bayan si Education Secretary Sunny Angara nitong Miyerkules, August 6 para maghatid ng relief goods at alamin ang suliranin ng mga guro at estudyante. Magbabalita si MC Galang. Bahagi ng Pampanga, tuyo ang mga kalsada dahil sa habagat break. Iba ang sitwasyon sa coastal towns ng Masantol at Macabebe. Kahit kasi tirik na tirik ang araw, nakalublob pa rin sa tubig ang mga paa ng mga kabaleen natin dito. Bunsod nito, personal na tinungo ni Education Secretary Sunny Angara ang dalawang bayan nitong Miyerkules, August 6 para pangunahan ang relief operations at alamin ang totoong kalagayan ng mga paaralan na lubog sa baha. Kabilang sa mga tinungo ng kalihim, kasama si Congresswoman Ana York Bondok at iba pang opisyal ang Masantol High School at Macabebe Elementary School. Dito na mahagi si Angara ng food packs, cash assistance at laptop sa mga guro. Nagsagawa rin ng ribbon cutting para sa bagong gusali ng Masantol High School. We have high tide flooding
all the months of the year. So, napakagrabe po talaga ng situation. Tayo po ay lumalaban po versus climate change. Just in 2019, nagbigay po sila ng almost 2 billion worth of school buildings. Pero in 5 years, inabot na rin. Ayon kay Bondok, pinag-aaralan na raw nila ang pagkakaroon ng mga hanging schools para matiyak na hindi malubog sa baha ang educational facilities sa mga nasabing bayan. So ngayon po, we invited you to see firsthand po yung proposal po namin ng flood-free hanging school buildings. Na ito po ay ang suggestion po namin that will become the design standard po para sa lahat po ng mga flood inundated areas po. So we can use during the summer, the first floor, and the second floor po pag panahon po ng high tide o panahon na po ng matinding baha o pag-ulan, our classes can still continue. Samantala, nakatutok umano ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa paghahanap ng solusyon upang matiyak na hindi maisasakripisyo ang kalidad ng edukasyon, lalo't mayat-maya ang classes suspension dahil sa masamang panahon. Bukod sa aral program at saka yung sa construction building, school building program ng DepEd, meron din tayong mga tinitingnan din ni Pangulo yung teacher's wellness at saka yung benefits. Dahil kaya nga nagbigay siya ng additional 10,000 each year na administrative officers or tinatawag na AO. Yun ang trabaho nun, tutulong sa mga teachers. Para yung teacher talagang nakafocus sa pagturo, nakafocus sa mga bata. Maliban sa digital tools tulad ng laptops at computers, namigay rin si Angara ng 200,000 cash assistance para sa mahigit 2,000 na guro sa Masantol at Macabebe. MC Galang, CLTV 36 News. Bagamat humupa na ang ulan sa maraming bahagi ng Central Luzon, tuloy pa rin ang pamamahagi ng family food packs mula sa DSWD sa bayan ng Kalumpit sa Bulacan. Sa barangay May Sulao, personal na tumungo si Governor Daniel Fernando upang ilahad ang kanyang long-term solution kontra baha sa pamamagitan ng isang mega dike na magsisilbi umunong flood control at access road. Ang buong detalye hatid ni MC Galang. Tuloy-tuloy ang relief operations ng Department of Social Welfare and Development o DSWD sa mga nasalantang lugar sa Kalumpit, Bulacan, kabilang ang barangay May Sulao na hinatiran ng family food packs itong Martes, August 5. Ayon kay Barangay Captain Roland Tolan Ramos, ilang linggo na silang naghahatid ng tulong katuwang ang mga non-government organizations at volunteers sa kanilang barangay. Matagal lang nagsisimula itong relief operation na nanggagaling sa iba't ibang mga kabarangay kung nakakahigit sa buhay. Itong araw na ito nanggaling DSWD, galing kay Governor Daniel Fernando. Kaya dagdag pa ni Ramos, bago pa man dumating ang mahigit 1,900 relief supplies, namahagi na raw sila ng tulong mula sa calamity fund ng barangay. Through the effort of Mayor Lem Faustino, sa pamamagitan po ng inyong lingkod, kung saan nag-request po ng 1,942 families na ito'y na-approvean. Kaya sa kasalukuyan, ngayon ito'y pamimigay sa mga tao. So ito'y nagkaroon na kami ng experience sa pamamahagi nito na namahagi na kami ng calamity fund ng barangay. Samantala, sa pagbisita ni Bulacan Governor Daniel Fernando sa naturang barangay, iginit niyang hindi lang short-term relief ang tugon ng probinsya sa pagbaha. Aniya, patuloy ang dredging at desilting sa mga ilog bilang bahagi ng kanilang flood mitigation measures mula pa noong 2019. Yeah, patuloy naman din kami nagdi-desel, patuloy kami nagdi-dredge. Totoo lamang, nung paman, nagdi-dredge na kami. At ngayon, may project kami dito sa main river ng desilting because ito, noong 2019 ay nagbaba tayo dito ng ocular study. Pina-ocular natin dito sa isang kumpanya regarding dun sa main river natin, sa major river natin, kung gano'n nakataas at kadami ng mga nasa ilalim na dapat nating matanggal. Ngunit bukod sa mga hakbang na ito, may inihahanda rin umanong long-term infrastructure project ang lalawigan. Isang megadike coastal road na posibleng magsilbing flood control at expressway na babaybay mula Maynila, Pampanga at Bataan. This is a productive project and supposed to be this a double purpose
flood control and road na rin ito. Pwede ito gawin na lang expressway, access na road po ito at pwede po itong maging daan at pag-iwas din sa mga traffic. Ano po? Kung ito'y matatayo mula Manila hanggang Bataan, magiging access road dito para yung pupunta ng Bataan, dito na dadaan. Yung galing ng Maynila, hindi ba? Yung pupunta ng Bulacan, dito na rin isa. Bukod sa proposed project laban sa baha, tiniyak ng mga opisyal na hindi lang barangay May Sulaw ang makatatanggap ng ayuda, kundi pati na rin ang 6 pang barangay gaya ng San Miguel, Sapang Bayan, San Jose, Pandukot, Longos at Guyo. MC Galang, CLTV 36 News. Samantala, umapela ang Second Congressional Commission on Education o EDCOM-2 sa aga ng pagpapatupad ng bagong patakaran ng DepEd laban sa bullying sa mga paaralan. Kasunod ito na naging pagpirma ni Education Secretary Sani Angara sa Revised Implementing Rules and Regulations o IRR ng Anti-Bullying Act of 2013. Ayon sa EDCOM-2, malaking hakbang ang ginawang reforma ng DepEd para gawing ligtas ang mga paaralan kabilang ang mas malawak na definisyon ng bullying at mas mabigat na parusa para sa mga paaralang bigong tumugon sa mga kaso. Binigyan diin ng EDCOM-2 na kailangan seryosohin ng mga paaralan ang implementasyon lalo na lumalabas sa Program for International Student Assessment o PISA noong 2022 na halos kalahati ng mga batang Pilipino ay paulit-ulit na nabibiktima ng bullying. Ayon naman kay Secretary Angara, ipapamahagi ang binagong IRR sa mga rehiyon at schools division offices sa buong bansa sa mga susunod na araw. Samantala, hinimok din ng EDCOM-2 ang mga paaralan na isabay sa pagpapatupad nito ang pagsulong ng mental health program sa ilalim ng Basic Education Mental Health and Wellbeing Promotion Act, gaya ng pagkakaroon ng school-based counselors at care centers. Tili nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isa sa pinakaabangang kaganapan tuwing sasapit ang Kapaskuhan taon-taon, ang Giant Lantern Festival o Ligligan Parol sa City of San Fernando. Kaya naman kahit wala pang bare months, umaarangkada na paghahanda para sa makulay na selebrasyong ito.
Magbabalita si Ashley Punzalan. Kilala ang Pilipinas sa mga bansang may pinakamahabang Christmas celebration sa buong mundo. Pagpasok pa lang ng bare months, inihahanda na ang mga kantang pamasko, makukulay na palamuti at ang maningning na mga parol. Sa City of San Fernando, Pampanga, Agosto pa lang ay nakalinya na ang mga plano para sa Giant Lantern Festival o GLF 2025 na talaga namang inaabangan hindi lang ng mga Fernandino at Pinoy sa iba't ibang lugar kundi pati na rin ng mga dayuhan. Nitong Martes, August 5, ginanap na ang first executive meeting para sa GLF 2025 sa Giant Lantern and Tourism Information Center, City of San Fernando, Pampanga. Inilahad sa pulong ang mga itinalagang opisyales ng working committee, calendar of events, major activities, schedule of meetings, at ang update hinggil sa mga barangay na sasali sa taon ng Lantern Exhibition. Pero bakit nga ba napakahalaga ng Ligligan Parul para sa mga Kapampangan? Bukod sa pagiging bahagi ng kultura at tradisyon, mahalagang parte rin ng pagkakakilanlan ng bawat Kapampangan ang lantern making. Naipapakita kasi nito ang values o kaugalian ng mga Pilipino, partikular na ang pagiging malikhain at ang diwa ng bayanihan. Ang Giant Lantern kasi iba-iba yung ibig sabihin for a lot of people, no? But the values that are being promoted, no, yung paggawa ng parol, lagi naming sinasabi, it takes a village to raise a giant lantern and it takes a city to mount a giant lantern festival. Malaking bahagi doon yung bayanihan na spirit, no, yung pagkakaisa at pagtutulungan. So napakaganda niya bilang isang simbolo ng mga values natin as Filipinos. Dagdag ni Ching Pangilinan, City Tourism Officer ng San Fernando, nakikita rin sa GLF ang sama-samang pagsisikap ng public at private sector. Ngayong taon, itinalaga bilang chairperson ng GLF si Engineer Noel Gomez. Pangunahing mandato raw niya ang palakasin ang partisipasyon ng kabataan sa lantern making para mapanatiling buhay ang tradisyon. Kasi ito, legacy na ng San Fernando eh. Tandang ko noon, malit pa ako sa may simbahan. Sumasampak pa kami sa mga jeep para manood ng Giant Lantern. So sana ganun din na maging enthusiasm ng kabataan natin. Malaman nila kung paano ginagawa yung Giant Lantern. Sana mag-involve sila. Nanawagan din siya sa mga opisyal ng Sangguniang Kabataan na pumunuan ang youth involvement sa Giant Lantern making sa bawat barangay. Ayon sa Executive Committee, kung maipapasa ang kaalaman at talento sa kabataan, mananatiling buhay ang makulay na kultura at tradisyon hindi lang ng San Fernando, kundi ng buong Pampanga. Importante kasi yung intergenerational transfer ng mga heritage natin. Kaya napaka-importante na yung mga kabataan, hindi lang yung na-appreciate nila at alam nila yung tradisyon. Ilan sa mga tanyag na pamilya sa lantern making, ang David family ng San Nicolas, Kiwa family ng Santa Lucia, na 6 na henerasyon ng gumagawa ng parol. Pati na rin ang Ambrosio at Flores families at marami pang iba. Patunay ito ng walang patid na pagpapamana ng talento at pagmamahal sa paggawa ng parol sa bawat henerasyon. Samantala, tiniyak naman ng City of San Fernando LGU ang kanilang buong suporta sa pagdiriwang. Ayon kay Mayor Vilma Caluwag, na siyang honorary chairperson ng GLF 2025, prioridad ang seguridad at kaayusan ng lahat ng kalahok at manonood. Siyempre, safety first. Kasi kahit anong ganda ng event, kung may mangyaring hindi maganda, nawawala yung ganda. Diba? Ashley Punzalan, CLTV 36 News. Samantala, isang wushu star na si Agatha Wong sa mga magiging flag bearer ng Pilipinas para sa 2025 World Championships. Bahagi siya ng 42 atletang kakatawan sa bansa sa iba't ibang sports sa nasabing torneo. Narito ang report. Pangungunahan ng Pinoy Wushu champion na si Agatha Wong ang delegasyon ng Pilipinas bilang isa sa mga flag bearer sa nalalapit na World Games 2025. Gaganapin ng kompetisyon sa Chengdu, China simula August 7 hanggang August 17. Kinumpirma ito ng Philippine Olympic Committee o POC matapos ang pagpupulong ng Executive Board nito noong July 25.
Isa si Wong sa mga pinakamatagumpay na wushu athletes sa bansa. Bitbit niya ang 2 silver medals mula sa World Wushu Championships, 5 gintong medalya sa Southeast Asian Games at 1 bronze medal naman sa 2018 Asian Games. Makakasama ni Wong sa pangunguna ng Philippine team si wakeboarding ace Rafael Trinidad. Paparada sila sa opening ceremony kasama ang 42 pambato ng bansa sa 11 iba't ibang sports. Bilang isang atleta na matagal nang humahakot ng karangalan para sa Pilipinas, inaasahang magdadala si Wong ng inspirasyon, hindi lamang sa mga kasamahan niyang manlalaro, kundi maging sa lahat ng kabataan at mas lumawak pang wushu community sa bansa. At yan ang ating sports news ngayong araw. Kailan makapinlak, CLTV 36 Sports News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News. Sa Twitter o X, CLTV 36. Sa Instagram, CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ng mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel CLTV 36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. I-promote ang iyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pakikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang iyong produkto o serbisyo sa aming mga news at public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page o tumawag at mag-text sa mga numerong 0930-3819-332 o 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 38 cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si JM De Jesus. Maraming salamat po.